Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, DJ Lala, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop ng ating hashtag biyaheng Rise Up ay para sa mga taong kakabangon nga lang sa unos, sinusubok na naman ng pagkakataon. Love, sabi nila, hindi ko alam kung pampalubag loob ba to. Na kapag matatag daw at malakas, sinusubok ng makapangyarihan dahil alam na kayang lagpasan. But I know, there are times na tinatanong nyo din sa mga sarili ninyo, bakit ako na naman? Bakit naman parang sunod-sunod? Unfortunately, my love, these are questions that will be forever left unanswered. Kaya sa mga ganitong pagkakataon, sinasabi ko na lang sa sarili ko, my love, what other choice do I have than to pick myself up and just keep pressing forward? Kasi if you give up now, lahat ng pinagsumikapan mo to get where you are right now, masasayang. So stop asking questions na alam mo namang hindi masasagot. Kasi sa totoo lang, that's the least of the things that you should be focusing on right now. Focus on the progress rather than the setback. Eyes on what you can gain rather than what you've lost. Love, you were born a fighter. Toughen up and keep going. Tandaan mo, no matter how bad it gets, you can always rise up. Okay? At eto na nga po ang second stop ng ating hashtag biyaheng Rise Up. At ito ay para naman sa mga iniwan, ipinagpalit at sinaktan. Isa lang naman talaga ang nag-hold back sa atin from moving on, my love. Ang panghihinayang. Panghihinayang sa mga panahong kasama mo siya, panghihinayang sa lahat ng naging sakripisyo mo para sa kanya at panghihinayang sa mga panahong ginugol mo sa kanya. But ask yourself, my love, siya ba nang hinayang nung pinakawalan ka? Hindi naman, di ba? Yung panghihinayang na yan ay hudyat ng realization mo of how much you can actually give to someone, of how pure your love can be. Kung meron dapat manghinayang, hindi ikaw yon, siya yon. Hindi mali ang paraan mo ng pagmamahal-mahal ko. Ang mali ay yung napagbigyan mo. So imagine giving that amount of love and more to the right person. I'm sure lahat ng pinagdaanan mo, pasasalamatan mo because it led you to the right person. So love, you can cry and weep all you want, but just make sure na after nyan, you'll rise back up. Hear this, rise above the storm and you will find the sunshine. Okay? Sa mga love natin, pwede pa rin kayo sumali sa usapan by dropping your comments sa aking Facebook fan page, DJ Lala Banderas. Now, before tayo bumalik sa aking tugtugan, nako mga mahal ko, paalala muna, please seryosohin natin ang social distancing. Please, sumunod tayo sa utos ng barangay and please, tiis-tiis muna, okay? At eto na nga, ang last stop ng ating hashtag biyaheng Rise Up. At ito ay para sa sama-sama nating paghilom at pagbangon. This pandemic sure took its toll to all of us. We are exhausted, scared, confused, and tired. Some of us are even hopeless na may darating pang magandang umaga. But love, just like every inspiring movie that I've watched this pandemic, hanggat may isang naniniwala at lumalaban para sa pag-asang malagpasan natin ang unos na kinahaharap natin, hindi tayo dapat bumigay. Hindi tayo dapat sumuko. Medical experts are uniting to find cure and establish a fortified system to stop this pandemic and claiming any more lives here on our land. So do your part, more than follow. Have faith in them. Trust the system and look out for others. This is the time for unity and compassion. So sana, my love, instead of spreading doubt and negativities over the social media platform, ignite hope sa inyong community. Be the beacon of light na kailangan ng mundo in these dark times. Tandaan mo, even the smallest candle can light up an entire room. Be that candle, my love. Okay? Sa mga kabisyo natin, pwede pa rin tayong mag-usap tungkol sa ating hashtag biyaheng Rise Up. Let's inspire each other over the comment section na ating DJ Lala Banderas Facebook page. Kasama niyo pa rin po DJ Lala and you are still tuned in sa aking programang biyahe. Ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.
Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.